Yan oh, grabe, kinikilig si Boy Tapang oh. Oh, grabe. Parang sweet talaga nila. Mas sweet doon sa unang naging content ni Boy Tapang. Ay, grabe. Yun, for today's video po mga kawaray, ang ating pong re-reactionahan si Boy Tapang at si Cherry White. At siyempre si Pacboy, ang ex po kuno ni Cherry White. Ano po mga kaboses, si Cherry White po mga kaboses ay dati daw po naka-live-in partner ni Pacboy, ano po, sa bahay po ni Cherry White. So, ayun po mga kaboses, is viral po, na viral Boy Tapang at saka ni Cherry White mga kaboses. Di umano ay ito na daw po ay sila na daw po mga kaboses. So, hindi ko lang din talaga malaman kung ito ba ay totoo na sila talaga o content lang din. Kasi po mga kawaray, ito po si Boy Tapang po, di po ba ay na-issue na din to doon sa KMJS na doon sa LG ba yun? Basta nag-girlfriend niya daw si ano, yung babae na yon, no? Tapos hindi pala, content lang pala. So, dito mga kaboses, ang maraming nagsasabi na sila na daw. No, ito po si Madam Cherry White is mayroon po siyang mga nakarelasyon at siyempre po doon po nakikita naman sa mga vlog na may isa pong anak si Cherry White, ano po. Although wala namang problema yan kung totoo sila talaga magkarelasyon, no? So, ito na po mga kaboses, no? So, tignan natin ang kaswitan po ni Boy Tapang at Cherry White, no? Ayan oh, grabe, kinikilig si Boy Tapang oh. Oh, grabe, parang sweet talaga nila. Mas sweet doon sa unang naging content ni Boy Tapang. Ay, grabe. Grabe, halikan talaga. Oh, halikan talaga sa unang nakarelasyon ni Boy Tapang or naging kakontentan. Doon sa naging kakontentan, kontentan. Hindi po ganyan, hindi po sila naghalikan. Ano po, makiki-MJS din kaya ito? O baka pakulo lang din, ano po. So panoorin naman natin ito si Pacboy na blinag ng kanyang pinsan na si Norbin, no? Blinag po ito. Ayan oh. So nakita natin dito na talagang nasasaktan siya. Grabe oh. Talagang nasasaktan siya dyan. O tapos ayan oh. Talagang nasasaktan siya. Grabe oh. Lah. Dito oh. Parang hindi ko alam din talaga kung content lang ah. Matindi ito. Grabe oh. Tapos po dito sa part 2 po mga kawaray is nag-usap na daw po si Pacboy at saka si Cherry White. Ayan oh. Grabe. Nag-usap na daw. Parang content lang din ah. Parang content lang din ah. Kasi viral nga naman oh. Oo. Grabe, nag-usap na po sila dyan. So mga kawaray, ako po hindi talaga ako masyadong naniniwala na sila na yan ni Boy Tapang. Alam naman natin na nabudol na tayo sa KMJS, ano po, no? Nabudol na tayo sa KMJS ni Boy Tapang doon sa pinalabas niyang karelasyon niya kuno. Tapos ito na naman, alam nyo naman po na si Boy Tapang is content creator, ito si Cherry White is content creator. Tapos ito si Pacboy is content creator. So lahat po sila content creator, no? O talagang content lang. So yun po no, ang aking pong masasabi, huwag tayo agad maniwala sa mga napapanood natin. Ano po?
Kasi po madalas talaga nakakabudol ang mga vlogger. No, nakakabudol po talaga ang mga vlogger. Dahil po sa kanilang mga estilo, no? Minsan talaga mapapaniwala ka na totoo yung ginagawa nila or hindi. So, para may ma-content lang at may mapag-usapan ang mga tao at viewers nila at siyempre para din sila kumita. Ano po? Mga kawaray, ang may papayo ko lang po, huwag muna tayong basta-basta maniwala sa mga ganyang content creator. Ano po, ako na-reactionan ko lang kasi po sila po ay viral ngayon. So maraming salamat po sa inyong panonood at siyempre please like and share and subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot ng notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong upload. Kawaray, salamat po. Salamat.